Ayan po mga ka-lovely, back to my channel, Lovely Yours Vlog. Good morning po. Nandito po yung anak ni Kring Kring, nakita namin sa may Neopolitan, dito sa kanyang tatay. Dito pala tatay niya. Ito pa anak ni Kring Kring, oh. Hello be! Oh, hi! Say hi, Dali, say hi. Anak ni Kring Kring dito po, nakita namin, oh. Oo, saan ka dito ka lang? Nandito pala yung tatay ni Kring Kring. Ay, yung tatay ni Kring Kring, asawa ni Kring Kring. Yung ama ng kanyang anak nandito. Nakita kasi namin yung kapatid niya doon, nandun, no? Nangalakal po kasi kami kagabi. Ni Kring Kring. Para makakuha kami ng pangkain. Magdamag, uyot siya, kahit makatulog. Kahit Yan nga po. ako kagigising ko lang eh. Anak ni Kring Kring nandito. Meron pa siyang tropa. Ito, oh, tropa niya, oh. May tropa pa, oh. Yan, oh. Pau. Sabi ko, uwi ka sa amin, pag-aaralin kita. Nag-isipan daw niya. Gusto niya ako sa pagdadal. Kapag nakakahanap naman po kami ng mauupahan eh. Nasa bahay lang sila. Hindi sila lumalabas. Kuya! Anak ni Kring Kring. Yan, oh. Ito yung asawan dati ni Kring Kring. Mukha kuya, kausapin kita. Tawag dito. Ano ang trabaho mo kuya? Contraction po ako na wala lang po yung trabaho namin. Saan ka nakatira? Yan po yung papa ng anak ni Kring Kring. Yan. Pinupunta-puntahan namin to, binadala namin damit sa pagdatas. Ngayon, nung nakakarating niya, hanap ko to sa kanya. Kasi, nung siya nakatira sa tambakan ng basura, diba? Iniwanan niya po kasi kaya ako kinuha. Oo, diba? Kawawa ang bata. Ngayon, kasi buwan nyo na yan kanina eh. Wala pa man damit eh. Tawag dito. Ayaw mo lalapang. Si Kaw, kapatid niya doon, inuwi namin pag-aaralin sana namin. Eh, pag-isipan daw. Kalabahan mo to. Paano yan? Dito lang kayo nakatira. Dito naghahanap po kami ng bahay. Bahay. Nangungupahan kayo? Siyempre sabay ako. Kasi nung nakaraan, hindi kami napagbayad ng isang buwan. Inalis kami. Magkano upahan? 2.5 po. 2.5. Eh, paano kayo makakabayad kung wala kayong ano? Eh, kalakal lang po. Nag-ipo po kami. Kung may upahan kang bahay, yung anak mo, sino kasama mo siya? May asawa ka na. Anak mo din yan. Ano yung asawa mo? Yung kanina? Yung po yung nakatulog saan ko. So wala kayong bahay. Nak, tara dito, nak! Si Jenjen. Tawag dito. Eh, paano yan? Dito lang kayo. Paano kung wala kayong makitang bahay? Dito lang kayo. Di pa may nakausap naman na po kami. Kaso po ko lang pa po yung pantay namin. One month deposit, 1 month advance po. So magkano upa? 2.5. 5,000 po. 5,000. Kasi po may advance po. 2,500 po isang buwan. So magkano na naipon mo? Wala pa nga po 2,000 yata na. Wala pang 2,000. Pwede yan, Gundam. Ito ka, be. Kaya batik. Hindi. Hindi pwede pa pirmi yan doon. Ha? Hindi pwede pa pirmi yan doon. Oo, kasi ni Kring Kring eh. Hindi ba ito? Tsaka hindi ko nga talaga siya, di ba? Kuya Rick talaga siya. Kung mangungupa naman sila doon. Isang pamilya lang sila. Marami sila eh. Ha? Marami sila. Hindi siya lang. Siya. Di ba? Kung Kasi nangangalakal ko sila ako nagbabantay sa kanila pag nasa bahay. Oo, marami sila. Ito po, mga kapatid ko po. magpamilya kayo lahat, dito. Hindi po kami nag-iwan-iwan kasi po wala na po kami magulang. Wala na rin kayong magulang. Dami sila. Ito pa, oh. Mga kapatid din, oh. Yan, oh. Ang kamukha, ito mo, oh. Ako na lang muna mag-aaralin. Ngayon yan lang po kasi nakasama yan sa tagalang panahon. 2 taon po niyang hindi kasama. Ayaw ko kasi bigyan ng lolo yan dati. Kaya ngayon niya lang kasi actually kinuha ko yan. Kinuha ko yan kasi ang usapan namin ni Kring Kring. Kukunin ko siya, kinuha namin yung bata dun sa kanila sa suwi niya. Pinakasan niya raw ito po kayo. Tapos, nung
nandun na kami sa taas, ayaw niyang sumama. Kaya naiwan yan dun sa may side. Sabi ko, kung gusto mo sa amin, alagaan natin yung anak mo. Eh, ayaw niya sumama. Sinasama ko naman siya, ayaw niya sumama. Eh, sabi niya, gusto niya rin makasama yung mga kapatid niya. Saka, Ganun din naman po kami gusto na. Mas gusto rin naman sa mga kapatid na ako. No? Kasi mayroon kasi pag kayo walay kami, baka hindi eh, inalam ko lang naman, kung okay lang naman. Kasi po, ano naman po, kasi may nakikita ko pag dito lang ako ng palda. Pero yung mga gamit po namin, nakatago sa O isa at least, mabuti naman at yung anak mo kahit na Nak, dito kayo, nak. kung kasama mo, di ba? Doon Sarah para makita. Doon Sarah. Ay, Doon kiss Sarah. kayo. Yan para makita. Yan. Pinapaliguan na ngayon eh. Bibili tayo, bibili. Ayan, anak Bibili na kayo ni Kring Papa. Kring. Mas okay siya sa'yo para kay Kring. Kasi inaalala ko, si Kring, iiwan-iwanan niya doon. Maraming mga lalaki kasi doon. Ngayon lang namin kasi siya nakuha eh. 2 taon namin siyang hindi kasama. Mainam naman pala at kahit paano eh. Tayo pa nagmamahal sa anak ni Kring Kring eh. Si Kring Kring pala talagang pasaway. Nakarang pinuntahan namin. Yan po mga ka-lovers. Oh. Pinakuha ko to doon kasi sabi ng kapatid niya, pinababayaan lang doon ni Kring Kring. Sabi ko, kunin mo na lang, bigyan mo lang sa mga alagaan ko ng maayos. Sabi niya, sige, tayo kukunin ko. Tapos kinuha nga, sinuwi ko. Bigyan niyo na yan. Palitan niyo na yan. Dami niya malabahan. Diba? Pwede At na least alam dito namin na na sa maayos siya. Kahit na hindi tayo, Di ba kaya natin? kahit na hindi Hindi ka na ikapay, give na. kasama mo. No? Inalam lang namin kung nasa mabuti siyang kalagayan, kung talagang ano ka talaga. Balik ko na yan. Hindi ko po na po bayaran. Pwede ka na. Ito, pababayaan namin. Ito. Ah! Lang kasi sila, kasi baka mamaya, sabi ko, bakit ka pumayag? Ang mabuting kalagayan yung anak ko. Diba ako nasa tatay talaga. Kasi mamaya, mapapaya-pabayaan. Pwede ka man ako kaya laki mo. Kaya may tubig siya. Yung ano po, di ko po yan nakuha. Balito po. Sinasama niya ito mga mo sa palengke dyan sa Malaria. Kaya sabi ko sa kapatid, kunin mo na lang. Ang ginawa kasi namin dyan, binilang ko siya ng mga damit, diaper, pati siya, pati sa kring-kring. May binenta raw yun po yata yun ni Ring Ring diaper. Hindi, yung diaper, nakita Yung ko. gatas. Yung gatas, hindi ko alam. Yung diaper, nakita ko naman ginamit niya. Nakailang bilhin na kami sa kanya. Kasi po, tuwing pumupunta rin ako sa kanila, binibilihan ko rin po ng diaper yan, gatas, damit. Eh, ano na yan? Eh, ganun lang naman. Eh, si Kaukaw ayaw naman sumama pa sa amin. Oo. Sabi ko, Gerald yan, paano yung... Gerard, bye-bye. Alis na mamaya. pagkakalin namin. Sino mo si Gerard? Yan po yung asawa ni Kring Kring yan po. Dating yung sawa. Ito po ni lovers. Dito po yung anak ni Kring Kring. Sige, at mabuti naman po na kahit paano. Ang problema lang po nila dito ngayon mga ka-lovely, wala silang bahay. Naghanap sila ng mga upahan na bahay, ngunit kulang pa yung kanilang pera. Kung sino po yung mga magandang loob po dyan, matulungan natin po sila. May sponsor na nagbibigay. At maraming salamat po kung makatulong po tayo sa kanila. Ligo na, ligo, Yan po, ligo. ito po sila oh. Mga kawawa po talaga, tingnan po. Mga bata, yan, mga bata. Yan. Tapos dito lang po sila, yan oh. Dito lang po yung kanilang, yan, dito lang po, yan oh. Kanilang bye-bye, yan lang po. Yan po. Tagpi-tagpi lang po at nangalakan lang po sila lahat eh. Yan po. Yan po mga kalablo. Ang kawawa kasi dito yung pag umuulan yung mga bata eh. Isa pa lang yung anak mo. Yan. Ayun. Yan po yung kawawa yung mga bata pag umuulan. Kasi yan lang po yung bahay nila. Tignan niyo po. Yan. Wala silang bahay. Yun. Dapat mo kunahan yung bata kasi ano ko. Mas mabuti siya dito kayo nakita. Kaya po eh, kahit wala kaming bahay, inalagaan na yung bumag. Saan na nakikingking sana? Huwag mo kunahan. Bilang pa biling anong gatas na pinakikingking. Bigyan mo ng 200 biling gatas.
Kaway, baby, kaway. Diaper, Kaway. diaper. Yung si mama niya. Oh, pakiano mo na lang yung gatas. Yan po, pabili ng gatas na anak ni Kring Kring yan ha, kuya. Kuya, saan na kaya? Yan yung pag may... Pag may biyaya kami, dala namin. May tumulong halimbawa sa inyo, tungkol sa ano. Dito lang naman kayo, no? Yan po yung dating asawa ni Kring Kring. Yan po. Ano pangalan niyo kuya? Roger po. Roger, yan si Roger. Kasi si Archie, dinadala namin ng gamot sa kalang. Mga kalabli, hanggang dito na lang muna at maraming salamat po. Po yun. Dati po namin. Maraming salamat po. Dati po yun po yung tatay. Thank